Go-vlog naman sa... Good morning. Nagubugtaw mo? So, good morning, no? Time check. Manog, 5:30. Oops. Go bagal eh. Yo, mas better, diba? So, ara kami subuhon diri sa balay. Himos kami para pabarutak. Tayo pa. Kag may masugat sa amon ko ito, guys. So, I'll be right back. So, ari na kami. Ara naman siya ng... Makato na kami subong sa barutak. Hi, morning. Hindi mag-focus doon siya. Finger heart. So, makato kami subong sa barutak. Wala ko pala. See you na lang to karon. Dito kami na simba. Family gathering na naman. Yeah. From Pamilia to Barota. So, we'll see you there. Check! Hello, good morning! Naglalangis. Guys, ari na kami. Aray na kami sa buong sa barotak, no? Ha? Yung camera. Aray kami sa buong sa barotak, no? No? So, masimba kami mga 7:30. Oras sa buong is 7. So, naligo sila, mahimo sila. Magmasimba kami sa Thanksgiving. Papaliguan na to. Ay, nagtulog man. Stu. Dalagang baby na kami. Nawat ka mo da. Himos na to. Yan na. Hi guys! So ngayon, we're going to church na po. Kasama ko po ngayon yung cousin ko. So, ngayon, I just want to share po ang yung mga shut up, di. Nagtatagalog na. Ay guys, may post ko gali sa Facebook. Basta pwede nyo ma-share. Wala, gamay Follow me la. Add mo lang ko as friend guys. So, yeah. Ano kaya hang? Add as best friend if it. Sino ako? Akong bayaan niya. Ay! Para ano na? Sakit. Ano tet? Sula lang tet sa lingaw-lingaw lang eh. Portahin mo ko ay. Gabana. Ganun naman ako mag-uti-uti ka lang. Ano ga ito? Pinangakigiti mo ka. Parte ito ka. Sa ano? Danilo, di mo kalantaw ha? Sa ano? Relasyon to. Commitment. Guys. Kung hindi, kamo ginhatagan assurance. Assurance. Ang isa malalaki. Stop ka. Kung si tatay Wala na pulos. daw si Kurik mag
Si Daboy. Namin na tamon din may mga malls ng tamon dugay-dugay. Kami man, sa Pabiya. Damo tamon sa Korea. So guys, umpisa niyo lang ko makita sa mga videos niya. Soon, I will be having my own channel. Wala nakakas. Pakisupport Na din. sa ano? Daboy mag-eskwela ka wala na na. Gamay na lang. Aga ano na sang ambot pa ang mga kabataan pala niya. Sa cellphone niya wala. Oh, early bird tayo. No, we're just in time. Time check. 7:36. Ay, bakla mabakal. See you guys later. Kain ka mo. So! Hi guys! Welcome back! Tapos na misa. Tapos na misa. Huli na kami sa bungay tapos na misa. Huli ka to. Holy Spirit, I need you. I-evangelize ako. Kaya sa buong Sunday sa Pentecost. Tatay na sila. Ang Pentecost. May istorya na yun. Ano ba? Nagbibideo ako dito eh. Na-enjoy. Ano ba, tita? Nakaroon lang tayo. Pare sa buong kami sa buong sa patio. So ang misa sa kaina is para Thanksgiving. Kag pamisa para kay Lola. Dason sa buong pakadwa kami sa patio kay masindi. Wala sa sound? Wala. Okay na. Ay, kapag... Hi guys, so subong, my cousins were out of the car. So, may nakita ako, OMG. Nakita ko, lock screen, home screen, kag keypad. So nga, kung pa kaisa na isa. Nubiyaya, my gosh, in love. Nubiyaya. Nubiyaya kag... Mga tao, subungan mo na ni. Ay. Try ko man, be. Charot! Tagaling ko yan. Pending. Ay, pending. Kay mga wala label. Mga budlay. Hindi mo ma-say if in your relationship kung or what. So, speaking of, may big video ko galit karon na i-upload about sa high date ranking. Very relatable ginidaan sa iya. Kag naiguan, ganyan na yung video. Gusto niya sample. Just visit my Facebook page. My profile. Visit. Dian Grace Piñosa. So, ari na tagali subong sa public market sa Ambarata. So, oh! Nag-abot ang ginbaya. Nakaon na siya. Siyempre, kaon siya. May ngayo man. May pamakaw naman. PI kami daan. May delicacy ng barotak. So, ari guys, pakato na kami sa balay, Zaira. Na akon pa ka isa. Ay, joke, papatso pa. Cellphone niya na tungo sang sura sa mabiyaya. In love gituod. We're going out of the car na. Uy, dalong ko na sa vlog ko nga video mo na ngayon. Cut mo eh. Ganun po mag-vlog, no? Yung mga mediocre. Mediocre ka man. Pero hindi ko muna ka-stagnant. Mag-vlog kayo, di umang ginalan. Pag ihambal ko na nugiti mo na obra every time of the minute. Hapo ko. Yung mga...
Sige. Okay, tayo din sa video. Nga patets na. This is our pretty tita. Yeah, cha. Masulisit ko si Mobile din. Dits. Dahil na nebula. Wala ko nila nasa pack. So, andito na ngayon yung vloggers. So, Nag-edit po kami ng video. Yeah, Ay, abot. Ara ka naman. Mga sulisit ko para yung nagbakal sang handle. Kasi nakaiyan na kamera. Kay Dindin. Nasuportahan ko yan sang pakaisa ko yan. Bakit na ma-pray na kita? Ma-pray na ta. Hi guys, welcome to... Parari. Sinulo mo? Hi, Danay sa vlog ko. Antes mag-picture ah. Naka-video na na. Hi na. Kaya ka ano? Sabi yan si dapat na daw wala ulan. Iya daw. Sige, tiya. I'll take that as a compliment na lang. Sorry na ta subon din no? Maginahod ko din sa patio. Mabangon yung mga patay ron. Ngitip. Guys, subscribe! Please click the bell. Under. Thumbs up! Yeah! Like, comment, and subscribe na mo. Share nyo din ng mga videos ko sa Facebook, Twitter, Instagram. Susubong pa ito. Mabalik na kami sa balay. Mamahaw. Lo, hi Danay Lo sa vlog ko, Lo. Hi. Mabalik na kami. So, see you sa balay, mga repa. So, guys, ari na ta subong sa balay. Susubong tudloan na ka mo magtabo. Kupod ko pa kaisa ko. Una, tulok ka mo sa wala. Dason, tulok ka mo sa tuo. Dason, kung magtabo ka, hindi ka magdali para hindi ka masakitan. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Tayo man ko nagdali nga nasakitan man ko yapon. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman. so, ako galing ang... ano galing... Law, vlog. Tama na ni. Tama na ni, tamawi ano ko. So, siya niya ang pakaisa ko nga nurse. Siya ni ma-sponsor sa akong sang gorilla pad. Nagbabalik tayo. Ay, flash na ang low bat. So, basin din ako ka-vlog later. Kaya naubos ang battery sa pag-film sang kung bawal mailang challenge. Abangan nyo na. Edit ko lang. Then, ma-outro na ko guro kay low bat na. Bye-bye na. Bye guys, see you. Bye. So, muna guys. Thank you sa paglantaw liwat. Subscribe po kayo. Kung pila ni ka minutes sa vlog gani kay asig lang siya kag lang ko vlog awa kay naubos ang battery sa ano to. So muna, thank you sa paglantaw. Like, comment, and subscribe. Bye. Ciao.